guys! Welcome back to my channel again. So for today's vlog is gagawa po tayo ng Skittles slime kit review. So ito siya, ayan. Ginawa ko lang po siya kasi di pa ako nakakabili ng ating slime kit sa mga kasi busy pa ako sa module ko. So ayan, gumawa na lang ako ng ganyan. Tinatama din ako mag-add to cart pa kasi ma-addict ka naman sa order, lagot na naman ako kayo sa nanay ko. So, ayan siya. Makikita nyo po, may paint, glitter, tapos yung mga foam beads. Tapos, white glue, and spoon. Meron na palang spoon. Tapos, yung activator, andito siya. Ayan siya. So, tingnan natin yung loob para maano nyo. Meron tayo ditong spoon. Ang spoon. Tapos, meron tayo ditong foam beads na iba't ibang kulay. Ganun kasi yung Skittles. May dulang. Tapos, itong nating silver na glitter. Tapos, meron tayo ditong Elmer's glue na white glue. Yan. Tapos, yung bowl pala natin dito nakukuha. Tapos, itong ating paint na red. Or food coloring. Yan siya. Tapos, meron tayo ditong itong bowl natin. So, yan. Sorry sa sa kamay. Kasi pinutulang ko kasi yung tagal niyang tumubo. So, ayan na siya. Gawa na tayo. Add na natin yung glue. Wala tong instruction. Tinama daw mag-print. So, yan. So, ayan siya. Add na lang tayo. Lahat ko to. Para slime kit review talaga tayo na. Para walang sayang. So, special shout out po pala kay kay Zane, tapos kay Angel, and kay Christian, and kay Julia, and lahat po ng mga admin ko sa GC, shoutout po sa inyo. Hindi ko sila matandaan kasi bago lang. Yan. So, yun. Ayun yung gulo natin. May natira pa dito pero hindi ko masingot. Tapos, mag-add tayo dito ng paint or food coloring. Kahit ano naman po dyan. So, add tayo. Ganyan na lang. Pinamihan ko yung akin. Kasi ang dami kong nalagyan, hindi siya dark. So, yan siya. Siguro magiging red to or pink. Pink na to kasi white blue yung ating ginamit eh. Diba? So, wait lang. Ayusin lang natin yung camera natin. So, ganyan siya. Sorry po pala sa background noise. Kasi, basta, may naiyak na ng bata. Yung pamangkin ko. Hindi pwede siyang ganyang ka-light. Kaya, mag-add tayo. Ayun yung sinasabi ko sa inyo. So, ayan siya. Mix nyo lang. Ang ganda oh. Hello, ang ganda niya. Kita niyo ba yun? Ang ganda niya. Add pa tayo siguro. Magana tayo ng pan-thumbnail natin. Sorry kung madami nilagay kasi may magpipicture ako eh. Ano, ang ganda. Yan. So, yan. Napicturean ko na siya siguro. So, i-mix ko na lang siya ng ayos. So, yan. And, join na po kayo sa FB page ko is Joyce Marie Saga official page. May fake page po ako ha. Baka po doon kayo makapag-join. So, yan. Ingat na lang po kayo. So, ayan. Siguro mag-add pa tayo kasi hindi ko type yung kulay niya. Hindi kasi ganyan yung Skittles.
So, yan siya. Siguro okay na yan. So, next, i-mix ko siya kasi ang dami pang food coloring na hindi na halo ng ayos. So, add tayo ng activator na. So, yan. Mix lang natin siya. Ang lupit na wala yung taklob. Magic. Diba? Magic. Di ang magic niya. Lalapit ko lang yung ring light natin. Eh, maliit kasi yung ring light. Tapos yung malaki. Hindi ko ginagamit yung malaki kasi pan-tiktok ko yun. Kasi ang hirap niyang gamitin pag pinang-vlog. Kaya bumili din ako ng maliit. Oh shit! Nagutlo ako doon. Yung pusa. Legit yung kapitbahay namin ang ingay pag sumunod talaga yung aso, no? Ano, magkasunod. Alam niyo, nagbablog yung tao. Tapos ganyan kayo sa akin. Ang sama nyo. Lodi, legit. So, yan siya. So, guys, i-activate ko lang to tapos babalikan ko kayo, ha. Hindi po kasi masyadong hard yung activator ko, kaya babalik na lang pag naging slime talaga siya. Wait lang pa. So guys, yan yung slime natin. Ang ganda niya, glossy. Kikita niyo naman yung pagka-glossy niya. Tapos ayan na, ang ganda ng texture. Hindi siya masyadong stretchy kasi na-overactivate siya. Yan siya. Ayan. So, next, mag-add tayo ng glitter. Wait lang, linisin ko lang yung kamay ko. So, ito siya. Naputol kasi kinausap ako. Umay sa nakausap. Buti nga saglit lang. So, yan. Mamaya na tong iba. Tapos, picturean ko din to. Ayan siya. So, so, yan. Ganda niya. Ito siya. Yan. Ganda niya. Kung hindi niyo makikita yung glitter, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo na lang. Madilim ba? O katamtaman lang yung dilim. Yan siya. Yan, nakikita nyo yung mga diba? Kita nyo ba? So, yan. Yan na siya. Tapos, next nating ilalagay which is yung ating foam beads na. Magtitira na lang tayo if ever na So, yan. Yan siya. Yan. Skittles slime po to, paalala. So, pipicturean ko lang yan tapos may kasamang glitter. Sweet lang.
So, yan siya. Yan yung pinalabasan. So, picturean ko lang siya ng picturean. So, yan. Napindot ko na siya. So, may mga tira pa tayo ditong ingredients. Hindi ko sila lahat kasi sobrang dami. So, yan siya. Ganda niya. Yung kinalabasan ng slime natin, sa ibig ko lang tong glitters ng dito. So, ang dami ng glitters. Nakita nyo ba? Wait lang. Didilim. So, yan siya. Nakita nyo yung ring light mo. Siguro naman kasi makisama ka. Ayaw makisama. Wait lang. Hindi siya nakikisama, guys. Legit. Yan, dumilim. Yan. So, yan siya. Ito lang tong vlog na to. So, nagustuhan nyo is please like and subscribe and please like the page of Dream Smile Dental Clinic. Pwede din po kayo magpa-book or PM yung doktora. Pero, mas maganda po is if mag-PM kayo sa page para mas mabilis po kayong replyan. Tuwing gabi at break time lang po sila nagre-reply. Di ko po sure. So, yan lang guys. So, add nyo lang po sa FB ko. Which is, ayan siya or i-follow nyo siya. So, yan lang guys. Thank you for watching my vlog. Kung gusto nyo to is please like and subscribe. And, yan lang po. And please subscribe at Raven's channel. Which is, ayan siya. So, yun lang guys. Bye!